Nitong nakaraang buwan, nanawagan si Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso na buhayin ang Reserve Officers Training Course o ROTC para sa mga senior high school students. Para po sa ating kaalaman, ang ROTC ay isang kurikulum kung saan tinuturuan ang mga estudyante ng disiplina at pagiging responsable sa pamamagitan po ng military trainings. Tumaas ang kilay ng iba. Taas, ganyan, kataas oh. Sa naturang panukala dahil ito raw ay para bang pagpapahirap sa mga estudyante. Pero nilinaw naman ng Pangulo na ito ay upang ituro at ipaalala sa ating mga mag-aaral ang kahalagahan ng responsibilidad, leadership at patriotism ng mga kabataan para sa ating bansa. Sa episode pong ito, tatalakayin natin kung ano-ano ang mga magaganda at negatibong epekto ng pagbabalik ng ROTC program sa mga eskwelahan. Isang magandang araw, Pilipinas. Sa ngalan po ni Aljo Bendijo, ako po si Benji Durango. Welcome sa isa na naman pong episode ng Don't Take It Personally. Dito ay susubukan po nating ilahad sa inyo ang iba't ibang anggulo at mga istorya ng bawat isyong aming pag-uusapan. Sa mga matatamaan, ako ito na. Bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag pong magagalit. Kami po dito ay trabaho lamang at walang personalan. At siyempre makakasama po natin ngayong araw pong ito ang mga social media influencers sa bansa. Siyempre simulan po natin, Ma'am MJ Kiambao Reyes. Ma'am, magandang araw. Attorney Darwin Cañete at Renewel Mamshis Basa para maglahad ng kanilang opinyon sa isang matalino at napapanahong diskusyon. Magandang araw po sa atin lahat, ma'am. Magandang araw. Magandang araw sa mga nanonood, Benji. MJ, we missed you. Nakumpleto tayo ngayon. Kompleto tayo. Very good, very good. Kami dalawa lang ni Darwin the last time. Oo nga, last episode. But anyway, nandito na tayo ngayon. Mas magandang usapan ngayon, mas maraming kwentuhan. Umpisahan po natin. Siguro ang tanong na una kong bibitawan sa inyo is, ano ba ang inyo pong reaksyon dito po sa proposed na pagbabalik ng ROTC sa senior high school students? Ma'am. Sa akin, well, maganda yung objective ng Pangulo. Na? But ako personally, since it has been decades since the last, panahon namin ni Darwin, nabutan pa namin ng ROTC. And then tinanggal dahil nga dun sa issue ng corruption din among pang-aabuso. At saka yung may namatay from from UST, correct? So natanggal nga. And ngayon na naibalik yung usapan about ROTC becoming mandatory, diba? Ang ginawa ko, when I was told na ito yung topic natin ngayong umaga, ay nagtanong ako sa mga estudyante na nag-undergo ngayon ng ROTC para maintindihan ko. Diba? Kasi medyo matagal na from the last time na I heard about ROTC. And eto yung mga sagot nila. Basahin natin importanteng marinig natin yung opinion ng mga kabataan. Yan yung mga ordinaryong kabataan ito. Yung mga college students who are undergoing ROTC program. Ito yung sabi nila. The lessons that I've learned in ROTC so far were discipline, camaraderie, respect, creating support system among cadets, trust, loyalty, teamwork, practical and emergency skills, adaptability, confidence, efficient leadership, service for others and for the country, humility, and self-care. There are probably more lessons and skills that I have possibly learned in a span of one semester, but these skills are skills that I was able to hone, develop, and improve thanks to ROTC. So, ang ganda ng response nila. And mind you, ang nagsabi nito ay hindi lalaki, kundi isang babae na nagtitake ng ROTC. So siguro yun ang kinaganda ngayon ng ROTC natin. Hindi na lang basta limited sa mga boys, mga boys, diba? mga lalaki. Nabigyan ng chance ang mga, tulad ko, mga babae, na gusto ring matuto at handang magserbisyo sa bayan. So yun yung base sa mga kabataan na nakausap. Alam mo, Si hindi ko Marcis, ba naabutan mo? na-experience yan, friend. Sabi mo nga. Ay, hindi mo naabutan? Panahon namin. Kasi when I was in high school, I didn't even have CAT. Kasi, di ba high school is CAT? Ay, yun talaga? College is ROTC. During my time, when I was in high school, NSTP na siya. So, what do we do pwede ka na instead? mag-community service, Community mga service, ganyan. we go to the barangay, Walis-walis. we bring walis, and
pintura, magpipintura ka, mag-ano ka, which is also Which is good. also good. Diba? Oo. Yun nga lang kasi, well, for me, ROTC definitely has its benefits and of course, definitely has its disadvantages as well, di ba? Like, nakaabuso nga kasi paminsan-minsan, like yung mga nangyari before, which is, how many decades ago? Di ba? Almost two decades, ganyan. And if we would look at our neighbors, for example, Korea. Korea doesn't just stop with us eh. Sa Korea, mandatory for every male citizen at least 2 years of service in the military. Military talaga. Hindi lang basta ROTC. Which is parang, kasi it is a way of instilling, you know, unang-una, they would have a feel how the military is like. And so, they would have respect for those who are in the military. Kasi currently, parang sa lagay natin ngayon, hindi, like sa police, hindi lahat ng Pilipino nagtitiwala sa police, hindi lahat ng Pilipino saludo sa police, sa AFP. Di ba? But had they experienced what it's like to be, di ba, a policeman or a military, kahit yung training lang sa ROTC, then siguro they would, you know, they would salute them for what they are. Sabi nga ng mga kabataan, attorney, noon, nung nagte-training pa, meron pang ROTC, sabi nila, teka muna, magagamit ko bang pagmamarcha sa pag nagtrabaho na ako? Magagamit ko ba ang drills pag nagtrabaho na ako? Ikaw ba, attorney, nung naabutan mo kasi yan eh, nagamit mo ba sa pagiging abogado mo? Hindi, kasi ang viewpoint ko sa ROTC, secondary na yung ayusin yung pag-uugali. Kailangan talaga natin, ang puwersa natin, militar, ay palakasin. Sa sinaunang panahon, even before yung modern armies, bawat country, ang kanilang talagang means para mag-build ng army is conscription. Magre-recruit sila sa mga mamamayan nila. Persado yan. Sa US, draft ang tawag doon. Pag umayaw ka, kukulong ka nila. Kaya maraming mga Amerikano noon, noong panahon ng Vietnam War, nagsitakbuhan sa Canada. Kasi mandatory yung pagpasok sa citizen army. Yung volunteer army, bago lang yan. Ngayon sa atin, let's say scenario natin, nagkaroon ng invasion. Foreign power. Sabi natin actual aliens, kung paano mang dahilan. Nagkaroon ng... well, I don't want particulars, but nag-invade. Ang professional army natin is tied down sa maraming commitments. They're divided into certain regional deployments. Yung ROTC, yung citizen army, has to be ready na pag nagkaroon ng mobilization, yung mga mamamayan natin is willing to, may force tayo to supplement the regular army. So in order to have a, force projection para sa ating bansa, we really need a citizen army. Hindi lang yung professional army natin na volunteer. So secondary na sa akin yung discipline. Ang primary talaga is we need a military force to supplement the primary army. Kapag kailangan. Pag kailangan. When push comes to shove. That is a security requirement for our, para yung ating bansa ay hindi, yung may disenyo kayong pasukin ng ating bansa, we are ready and able to defend it. No, naalala ko noon, nagkakalas kami ng baril noon. Hindi mo alam yun. Yeah. Nagkakalas kami ng baril noon, nag-assemble kami ng Armalite, ng rifle. But anyway, nung nawala itong ROTC, Yes. marami ang natuwa, marami rin naman ang hinayang. Kasi marami rin naman ang gusto ng dumaan sa ganung proseso. Nung nawala po ba ang ROTC, kung kayo po ang aking tatanungin, nung nawala ang ROTC, nawala na rin po ba ang pagiging makabayan ng isang kabataan during those times? Hindi naman siguro totally nawala. Pero tignan mo na lang sa social media. Karamihan ng mga palaban na hindi lang vloggers but netizens in general. Etong mga kaedad natin, except for Ma'am she's here na medyo bata-bata pa. Pero yan,
tayo ni na Darwin, Totoo di yan. ba? Iba Totoo yung yan. sense of patriotism Correct. natin noong mga panahon na yon. Yun sana ay maibalik natin. But of course, hindi lang ROTC ang sagot dyan, di ba? Hindi pwedeng kung kailan may sungay na ang tao, doon mo lang imomold or ipaplant yung seed ng patriotism. Dapat bata pa lang nandun na pinag-aaral. At hindi lang to usaping pag-aaralan ng pagmarcha. So dapat siguro yung ROTC, pag-igihan din yung ano ba yung napapaloob, ano yung curriculum na matatawag bang curriculum or Doktrinang tawag namin diba? noon eh. So siguro paghusayan kung ano-ano ba ang mga dapat pag-aralan doon, which should include, yun nga, first aid, disaster relief operation, yung mga ganung bagay ba. Tignan nila siguro, mabanggit ko lang yung, kunwari, yung ROTC ng Ateneo, ang ganda nung kanila, program nila. And the NSTP rin, di ba? Kasi may choice ka doon between ROTC or yung NSTP na pwede ka magturo, etc. etc. So, yun, paghusayan ng husto, para nang sa ganun, yung objective na i-strengthen yung patriotism ng tao ay ma-achieve, di ba? Because, again, hindi ito ma-achieve sa kamamarcha lang. Kasi feeling ko based on your stories, ang nangyari is just because there's a problem with the ROTC, mas pinili nilang tanggalin na lang kesa i-fix yung problem. Diba? And Ginawang parang optional. optional na lang yung Optional na ROTC, lang, diba? oo. Parang ganun. Kasi, although hindi ko naman na-experience, nabasa ko, senior high school yata ang plan nila. Oo. Yeah. Na Senior high pag-aral school. ng ROTC. Grade 11 and 12. 11 and Yeah. 12. Okay. Grade 11 and 12. So, dati kasi college yun, first year college. So, ngayon, grade 11 and 12. I-include na Yung yung pa yung senior isa high pala school. kailangan din nilang i-review maigi yung existing curriculum ng grade 11 and 12, kung paano nila isisiksik pa yung ROTC nang hindi naman magiging kawawa mga estudyante. Because sa ngayon pa lang, wala pang ROTC, haggard na or stress na ang ating mga grade 11 and 12 sa dami ng mga kailangan nilang pag-aralan. I should know because may mga anak ako na Ang dami kayo nag-aaral. nag-post sa social Oo, media. hirap Pero na. yung iba naman kasi, parang, excuse me, mas malala yung pinagdaanan namin dyan. Yung Diba? ROTC nung panahon ko kasi, ang focus for me, yung mga marcha, formation, ang dala-dala namin noon yung kahoy na M1 Garan. Oo. Naalala mo yun? Mm-mm. Today's modern warfare, hindi na ganun eh. Hindi na force eh. Mas high-tech na. Mas high-tech na eh. So, dapat, kung magpo-propose sila ng ROTC, well, let's start with basic lang. Ano ka ba? Alam mo yung airsoft? Oo. That's one of the things na pwede nating include to make the program more acceptable. Tsaka fun. Fun. No? Kasi ngayon, hindi na tayo marching eh. Today is, ang warfare ngayon is drones, Yes. computers, cyber warfare, maraming aspeto ng Chemical. pagkikipag Biological. chemical, biological warfare na kailangan ituro natin sa ating citizen na baka mangmang pagdating ng emergency. Basic lang eh. Number one, emergency procedure. What happens pag nagkaroon ng disaster? Like earthquake drills, Earthquake drills, fire drills. So, include natin yan as part of citizens ROTC training. Hindi naman kailangan magbalik tayo sa dati. Diba? So parang ang sinasabi mo, attorney, is mas maganda siguro kung i-revise muna yung Revise, curriculum Yes. bago Sa natin tamang, i-implement. Oo, kumbaga iakma natin sa panahon ngayon, modernize natin, di ba? Kaya nga doon pumapasok, nabanggit nga natin, biological, chemical warfare, di ba? So, dapat maalam din tayo sa mga ganitong bagay. Di ba? Baka naman pag diba, mga kalaban natin, ginamitan na tayo ng chemical, Oo. Hindi na natin alam kung anong hindi gagawin natin natin. alam. So, At kasi simpleng earthquake, what would you do during an earthquake? Oo What nga. to do after an earthquake? Yun, I mean, maliban dun sa drills na ginagawa, if that is, being taught in ROTC on a in-depth manner sa, let's say, ROTC nga, ganyan, mas aware sila. Diba? Mas aware yung mga bata. Pag may mga civil emergencies, let's say may riots, like what happening in France now, may mga civil unrest. Ang equivalent sa US niyan, National Guard. Kinokol ng government when declare state of emergency or martial law. Kung hindi sapat ang ating armed forces,
we need the civilian component. So, pwede i-call up yung ROTC who are trained and capable to ayusin yung civil unrest. Either as guard o i-contain yung nangyaring riot. We know those kinds of options for our civil authorities. Hindi lang police, hindi lang military. Pero maganda nga rin yung idea na halimbawa merong disaster, pwede rin natin silang i-augment, Yes. no? Sa mga rescue team, sa operations, para magamit din yung kanilang kaalaman, yung basic knowledge nila about rescue operations. Yes, more so kung local sila because kung halimbawa magkaroon ng rescue sa isang mountain, ang mga professional forces natin probably wala masyadong awareness sa lugar eh. Kung meron ng trained guides doon sa area nila, madali na lang yung coordination para alam kung saan pipit, saan yung kukuning, may na-trap na mountaineers, hikers, ganon. Alam kung saan sila pupuntahan. Ganon, mga guides. Ikaw, Ma'am Shi, kung sakaling i-implement ito, meron ka pa bang naiisip na pros, yung magandang maidudulot nitong ROTC? ROTC. Well, siguro sa akin ang pinakamagandang magiging benefit siguro ng ROTC is mas kasi ako na kapag ikaw pinagdaanan mo, hindi mo na mamaliitin yung kung sino man yung, di ba kasi yun yung sinasabi ko kanina eh. Sometimes kasi people are quick to judge other people just because they haven't been on those people's shoes. Di ba? Yun ang gusto ko kasing mangyari. Because I have seen how the citizens mock the police, mock the AFP, and all that, without them knowing how hard or how difficult it is to be one. Kung paano maging So kung pagdaanan mo authority. kahit man lang 1% nung pinagdaanan ng mga taong yun, I would say, siguro dapat you'd be able to pay respect. Alam mo, tama ka dyan. Naalala ko, no, di ba, ultimo yung mga MP, yung nagbabantay sa gate, iginagalang mo yun eh. Hindi ka pwedeng, noong time na yun, C80 yun, C80 MP, pag may nagbabantay sa gate, ginagalang mo, nire-respeto mo. Kasi kapag meron kang hindi hindi maganda, pwede kang parusahan. Diba? Training yan eh. First of all, military science. No? Number one, i-set aside na natin yung malalaman mo about military procedures, etc. Yung ikaw, trainee, you are, number one, trained to be alert. So, magagamit mo yun sa civilian life mo in your attitude towards life. Number two, physical. Most cadets, exercise pa lang, already a benefit eh. Araw-araw kang natitest ang endurance mo. You are trained to endure heat, stress, physical training. Stamina. Kung lalamya-lamya ka, push upin ka, matututo ka talaga niyan. Your body would magkakaroon ng exercise. Also, you learn to recognize authority. Sabi nga ni Ma'am Shis, respect. Pag ikaw ay na-train sa ROTC, you will learn to, pag nagbigay ng command ang isang taong clearly may authority sa iyo at mas alam, you will be able to think clearly kung anong gagawin. You're ordered, follow. Ganon. Automatic. Same thing with our leadership. President has set a policy, support instead of criticize. Di ba? Magandang attitude. Now, ano naman ang nakikita ninyo na hindi magandang maaring mangyari kung sakaling i-implement ito? Sa akin yun lang siguro, yung nga, tulad ng sabi ko kanina, isasabay ito sa iba pang mga pinag-aaralan ngayon ng mga estudyante. So, kukuha ito ng oras, diba? ng enerhiya sa ating mga mag-aaral. So, pero lahat naman yan kayang solusyonan. Siguro kailangan lang nating i-streamline kung pag-aralang maigi yung existing ngayon, ano ba yung pwede nating tanggalin na dahil napag-aralan na ng husto during the earlier years, nang sa ganun, maipasok natin itong ROTC sa grade 11 and 12. Or maybe hindi naman siguro kailangan ganun kahaba na grade 11 and 12, baka naman pwedeng isang taon lang, di ba? So, yung mga ganung bagay, kasi yun, yung oras lang na kakainin nun. Because like right now, yung ROTC nasa college, di ba? Pero every Saturday,
talaga kinakain yun ng oras ng bata. So halos wala na silang... Maghapon yun. Oo, wala na Maghapon silang yun. pahinga. Oo. Then again, we have to weigh kasi yung pros and cons nga. Diba? Ang dami rin kasing benefits nito. Apart from yung national security, na nabanggit nga ni Darwin kanina, na we have to build our forces. And apart from that, yung useful skills na pwede nating ma-benefit sa mga mamamayan natin. Diba? So these things, we just have to weigh carefully and then find a solution, find a balance between having this ROTC and still having all the other courses or lessons na kailangan ding matutunan ng mga bata apart from military training. Dati, Ma'am Shiz, ang daming pumupunta sa admin ng eskwelahan nung may dala-dala silang medical certificate at nagsasabi na ina-asthma ako kaya hindi ako pwedeng mag-ROTC. May nakikita ka pa bang ibang dahilan yung hindi maganda na maaaring may dulot nito? I think siguro ang isa sa mga negative effects ng, not negative effects, but magiging disadvantage ng pag ipinasok mo yung ROTC is that the students are not ready. Because dati kasi ROTC, college, di ba? Meron kasi siyang parang precursor to ROTC, which is yung CAT ng high school. Tapos elementary, Boy Scout. Kasi ano yan kumbaga stage. So elementary pag grades 1 to grade 3, Cub Scout ka. Pag Cub Scout, ganito lang yung mga activities ninyo. And then habang nagpo-progress, grades 4 to 6, Boy Scout na, may jamboree na, may ganito ng mga activities. And then high school, CAT, and then college, ROTC. So it's like building. Hindi siya bilang ROTC na lang agad. Diba? So kumbaga, parang meron siyang, yung skills na kailangan niya for ROTC during that time was built from even the Cub Scout, the Boy Scout, to the CAT, and then to ROTC. Ngayon kasi, if you're going to implement ROTC, like mandatory for senior high school, and yet they have not experienced any kind of training at all, you would have a hard time. In my case kasi, we have to go back to the history of the abolition. Bakit na-abolish ang ROTC? As MJ mentioned, may nangyaring corruption, may nangyaring namatay. I think it's Pang-aabuso. smart, pang-aabuso. I think that's one of the disadvantage that might come back. Na ang mga assigned officers sa bawat school will grow corrupt, will become abusive. Yung training ng ating mga cadets, especially those that are not that physically able, hindi nila kakayanin because masyado silang napag-iinitan. May mga ganong instances tao lang yung mga trainers And also, yung disadvantage siguro is that you're taking time away from the families. Ang students will be spending time. Wala naman akong kilalang student na eager magpadagdag ng trabaho Kay homework, kay kurso, kay activity. So, I'm really sure it will be unpopular. Yun lang yun. But I think we have to change the mindset. Yun ang naisip ko doon. Nabanggit mo kanina, attorney, yung possible na mabalik uli yung mga pang-aabuso. Yes. Paano kaya yun kung ang... totoo naman, pwedeng mabalik yun. Ano kaya ang magandang gawin para maiwasan yun? Ang alam ko, ang ROTC ay directly supervised ng Army, right? Yes. Oo. So, paano kaya magandang gawin para maiwasan yung gano'n? Well, like any assignment, pag masyadong familiar yung isang tao sa isang lugar, they will grow complacent, nagkakaroon ng corruption. Yeah. So what they did with other agencies is nagkakaroon ng rotation. Yeah, I was about to say Don't that. let them stay in one place for too long and to become too familiar. Yes. So you have to reshuffle. Correct. Every And then, so often. meron ding responsibility yung school administration. Huwag nyo lang basta pabayaan na Kapag yung may reklamo, trainer, aksyonan. it should be Oo. subject to internal controls of the schools Yes. also. Yes. Direct supervision talaga, Well, no? sabi na nating oversight na kapag ang estudyante ay nagkaroon ng bullying, nagkaroon ng abuse, nagkaroon ng the usual, that the instructors should be, and yung mga tao, kasi usually, di ba may officers program ng ROTC,
cadet ka, meron ding cadet officers. Oo, Yes. oo. So there May has to be seniority rin yan eh. Yes. seniority din. Naalala ko nga noon eh, sorry May excuse me, initiation pero pa. yung candy, papasa sa kabila. Initiation. Si 80 Initiation, pa di ba? yan. O si 80 yun, Oo, di ba? may kwento nga din Yun ako nga yung dyan. sinasabi natin. Dapat yung ganong estilo pa lang, naiiwasan na eh. Oo. Kasi po pwedeng mauwi sa mas matindi pang initiation at maabuso eventually. Oo, ano ba to? Parang, ano ba to? Frat? Hindi ko nga makakalimutan Ganun yung nga si nangyayari ko eh. noon. Is this a fraternity? Kasi, di ba, pag third year ka, cadet ka pa lang, then yung mga officers mo yung fourth year. Yes. Di ba? When I was in third year, I was blindfolded, may initiation, and then habang naka-blindfold ako, sinapak ako. Oh, yun yun. Di ba? Yun, form of nangyari abuse yun, na yun, ako. di ba? Dapat Nasapak ako talaga habang ano, naka-blindfold. nababantayan din kasi. Ang, well, sabi nga ni Darwin, may oversight ang school administration. Kung ano yung nangyayari doon sa mga cadets, mga cadet officers. I think we should also make yung monitoring ng health ng cadets a part of the program. Kung mga talagang hindi kaya, huwag na natin ipilit. Let's try to have them have some sort of alternative means Yes. of Hindi, yung iba, serving. alam ko sa CAT dati, meron yung parang medical... Yung first aid. First mga aid. First aiders. Parang yun ang kanilang, ang kanilang specialty. Medic. Oo, Medic. mga Medic yun kung tawagin. No? Yung mga, kasi nakikita ko sila nun, although, kasi ano na lang siya, optional lang yung CAT nung high school ako, optional. Meron nakikita ko sila, may mga naka-enroll sa medics. Although, sila yung mga yung mga talagang hindi nila carry magbuhat ng Sila yung mga nasa Siguro gilid dapat na nakamonitor dapat lang andun yun. pa rin yun. Kasi syempre, iba-iba ang capacity ng tao. totoo yan. So kung saan sila kung saan sila pwedeng mag-shine. Mas Di ba? comfortable. I-hone natin kung ano yung God-given talent din nila. Di ba? True. So sa palagay nyo naman, handa naman ang ating education system para sa implementation muli nitong ROTC? For me kasi, it should supplement educational theory. Itong ROTC is more practical. Aside from sports, it develops character. Yeah. So para sa akin, it should not only be seen as wala namang ready talaga eh. Correct. Like becoming a parent, nobody's really ready to become a parent. Ang estudyante, you orient them to accept this new kind of field. I think it's good for them also eh. Maraming keyboard warriors eh, yung easy to, yung magaling mag-dare, pero in terms of actual practice, wala eh. They should be able to know violence, kasi what is military naman? Violence naman talaga yan, application of violence. This one is disciplined application of violence. Yung trained, yung mga impulses nila na violent will be suppressed. Kasi makikita nila it should be suppressed for purpose of defending the country. So I think that's a good thing for me. Anyway, ako naman personally, kung ito'y may babalik, okay sa akin yan. Yes. Iahanda ko yung anak ko dyan. Although maliit pa yung aking baby. Dalawa sila. Iahanda ko sila dahil alam kong malaki ang may tutulong nito sa kanila na nakatulong din naman sa akin. Yes. Isa sa napansin ko lang, yung mga edad ko, I guess edad natin, sila yung ngayon yung medyo sakit sa ulo. Yes. So parang somehow, somewhere, long time ago, may nagkamali. May naging problema. And I think, ROTC, yung pagkakatanggal ng ROTC, ang isa sa dahilan nito. I think it's a stigma. It's a trauma from the past. Kaya lang kasi, that trauma is anchored on the wrong notion. That kaya namatay because of the ROTC program, which is not true. Diba? Somebody died because there is a person who abused his authority. It's not because of the ROTC program, it's because that person chose to abuse his authority. Yung nga sinabi ko kanina, instead of fixing the problem, tinanggal na lang ng buo yung ROTC or ginawang optional na lang yung ROTC, which is not the proper solution to that problem. Had it been that the problem was solved, the problem was fixed, and then hindi naman alis yung ROTC, hindi naman siguro ganito yung reaction ng mga tao ngayon.
Diba? Kasi kumbaga parang ang nangyari is natakot na sila sa ROTC kasi nga dahil inalis yung ROTC, ginawang optional, parang kinonfirm nila na yung program mismo nga, yung may kasalanan. Diba? Okay. Well, ang importante sa akin, may balik ang pagiging makabayan sa ating mga Pilipino. Yes. Maraming salamat sa inyo at maganda yung kwentuhan natin. At dyan po muna nagtatapos ang episode natin sa araw pong ito. At sana po ay may napulot kayong importanteng impormasyon sa aming pong mga naging diskusyon. For more updates, i-follow nyo lamang po kami sa aming pong mga social media accounts. At ako naman po ay mapapakinggan nyo araw-araw sa DWWW 774 AM po yan, 5:30 to 9 in the morning. Pero bago tayo magpaalaman, baka meron po kayong gustong sabihin muna. Start tayo kay, sige, ladies first. Ma'am MJ. Yun, tulad ng sinasabi ko nga kanina, sana pag-aralan ng maigi yung itong pagbinalik ang ROTC at ginawang mandatory. Not exactly balik, kasi andyan naman. It's just that it's optional at the moment. So, kung ito ay gagawing mandatory at ililipat sa grade 11 and 12, sana lang pag-aralang maigi para nang sa ganon ay hindi masayang ang pagbabalik nito sa mga kabataan. Hindi kailangan nga ay mailagay dyan yung mga mahalagang skills or lessons na magde-develop o mag-hone ng skills na magagamit natin whether with or without war, kumbaga. So, andyan dapat yung mga medical or first aid, disaster relief, diba? And yan, including yung mga, we have to get ready for chemical, biological warfare, hindi lang basta, tulad nga ng sabi natin kanina, hindi, gone are the days na pamarcha-marcha na lang tayo. Diba? So, we have to modernize this ROTC program and make it worth the while ng mga kabataan na mag-undergo nito. Prepare for the worst. Ma'am Shiz? Well, ako naman is siguro I think not just the ROTC, pero sa lahat po ng mga kababayan natin, we don't just oppose. But what we do first is we weigh the benefits versus, the negative effects of a certain topic or of a certain thing bago tayo magsalita. Hindi yung oppose na lang tayo. Kasi there are times that, for example, like this, there are many beneficial results that you would get from, the ROTC program. But you choose to ignore those benefits just because of the stigma of the old ROTC, which is how long ago, diba? So, weigh things first before totally opposing something. Sa akin kasi, bilang mamamayan, meron tayong lahat obligasyon na pagtanggol ng ating bayan. That is part of the price of having a free and democratic country. Meron tayong mga banta ng terorismo, mga may masasamang balak sa bayan natin. At bilang mamamayan, we should be ready, trained, and able to defend our country when the time comes. ROTC is a necessary component of that readiness. We should bring it back. Okay, maraming salamat. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na episode. Tandaan, ito ay isang malawak at malayang diskusyon po lamang, kaya everybody, don't take it personally. Thank you.